Hey, what's up guys? My name is Net and welcome to Netos. And today's video or today's vlog, i-share ko sa inyo guys yung step-by-step guide or procedure para sa mga OFW kagaya ko na papauwi ng Pilipinas ngayong panahon ng pandemic. So ngayon po, nandito ako sa quarantine facility provided ni OWWA. Ayan po, andito po ako sa isang hotel sa Makati. Ako lang mag-isa dito sa room. While isang kwarto, isang tao lang po ang po pwede at bawal po lumabas. Yan, may mga nagtatanong po sa akin, libre nga ba or may mga binabayaran nga ba? Papauwi ng Pilipinas or may binabayaran ba dito sa hotel? Mamaya po sasagatin natin yan. Pero umpisan po muna natin sa umpisa. Ayan. Kailangan po muna nating mag-register po sa Red Cross. So, e-CIF redcross.gov.ph. So, ipapakita ko po sa inyo through screenshot kung paano po mag-register. Ang kakailanganin lang po doon is yung inyong personal details and yung flight details niyo po kailangan doon. Pwede kayong mag-register ahead before your flight. Kaya lang, minsan po nagbabago yung flight. So, mag-register na lang po kayo mga 3 days before po kayo before po ng inyong flight. Pwede rin po kayo mag-register pagdating nyo sa Pilipinas, kaya lang ang dami pong proseso pagdating sa Pilipinas. May tutulong din naman sa inyo kung paano mag-register, kaya lang mapapatagal po yung inyong proseso. Ayan po. So, mag-register na lang po before flight. Ayan. So, yun, personal details and yung flight departure and arrival po natin, kailangan po doon. And then, after po nyan, kailangan din po natin, pagdating ng Pilipinas, kailangan po natin lagi po dapat tayo naka-wear ng mask at face shield din po kailangan. Ayan, dito po medyo mahal po sa hotel. Nagbibenta po sila ng face shield. Pero paglabas po ng airport, kailangan nakasuot na po kayo ng face shield. So, dito po is 100 pesos to. Sa bus din po, nagbebenta din po sila 50 pesos po isa. So, ayun po. Pero mas maganda ng may face shield po kayo pagdating ng Pilipinas. Ayan. Magdala na po kayo. So, ayan. And then, medyo mabusisi lang. Medyo madaming proseso po ngayon, guys. So, pagdating nyo po ng Pilipinas, hindi po agad-agad makakalabas ng eroplano. Ayan. Medyo makahold po tayo ng konti. May fill upan po tayo doon ng form. Then, after po nyan, doon po sa registration po natin sa Red Cross, magkakaroon tayo doon ng QR code or yung barcode, and then i-scan po yun doon sa airport. And then, after nyan, mag-swab test. After nyan, immigration. After immigration, punta po sa yun sa OWWA registration ulit, which is sila po yung magbibigay ng kung saang hotel po kayo dadalhin at kung ano yung bus number ng iyong pupuntahan. So, pagkalabas nyo po ng airport, may bus po na susundo sa inyo. Ayan, naghihintay po sa inyo, 'di ba? Masyado tayong special. Maghahatid po sa atin. May bus po na maghihintay sa atin at maghahatid po papunta sa ating mga sisi pa din. May mga kailangan tayong fill upan at mga konting reminders lamang po sa atin. Ayan. So, pagdating po dito sa hotel, mag-i-stay po ng 2 to 3 days para hintayin po yung ating SWAB result. Sasabi naman i-release daw yon within 2 to 3 days. And then, libre naman po yung pagkain sa hotel. So, 3 times a day. Sa ngayon po, pang 2 days ko na po ngayon dito. Libre po yung breakfast, lunch, and dinner. Actually, medyo nakaka-overwhelm yung services na ibinibigay nila. Kasi parang VIP client lang din yung yung services ba na ibinibigay po sa mga kagaya nating OFW. And then, after po na, kapag nakuha na yung, kapag natanggap mo na yung negative result ng swab test mo, libre din po yung transportation, papauwi ng inyong mga tahanan. Yung may mga connecting flight po, papauwi ng probinsya, libre din. Provided pa rin po ni OWWA. Yung mga gusto namang magpasundo, halimbawa, nakuha mo na yung result mo or yung certificate mo, pwede ka nang lumabas,
pwede rin po kayo magpasundo. Pero yung mga magpapasundo po, hindi na yun sagot ni OWWA. Ayan, yung lang, yung gusto lang magpahatid. Kasi sa ngayon po, limitado po yung public transportation dito sa Manila. Ayan. So, yung mga nagtatanong po kung may binabayaran ba, wala po kahit ni pisong binabayaran sa airport or sa hotel. Wala po talaga ni piso. Wala po tayong binabayaran. And then, pagdating po sa airport, nagbibigay na rin po sila ng pagkain. Pero siguro depende sa flight. Yung flight kasi namin is yung flight ko is 8:25. Tapos dumating po kami ng Pilipinas ng 12:15. Ayan, so natapos yung proseso mag-aalas 2 na. So ayan, medyo gutom-gutom na. Ayan, so siguro depende rin sa flight. May libreng pagkain po doon yung binibigay. Ayun, and then so yun po. Kailangan po natin guys ng ballpen. Ayan, kailangan natin ng ballpen. Sa aeroplano pala, walang social distancing guys. So make sure na kailangan kayo mismo protektahan niyo yung sarili niyo. Kailangan ready kayo na yung alam niyo yun, magdala kayo ng sanitizer, yung mask, laging nakasuot ng mask. Huwag tayong pabaka-baka sakali lang, ganun. So kailangan ready tayo, nakahanda tayo and prepared. Ayan guys. So, yun lamang guys. Nasa 2 days na ako dito sa aking quarantine. After pala nito guys, papauwi ng bahay, din, house quarantine po for 14 days. Yun nasa sayo na yun kung gusto mo ba, pero para sa safety mo at sa safety ng uuwian mong pamilya, ayun, kailangan guys. So, ayun guys, ingat-ingat po tayong lahat. And sa mga papauwi ng Pilipinas, welcome back. Guys, start na po tayo sa online registration po ng ating Red Cross and OWWA. So, sa iyong Google browser, i-type lamang po ang e-CIF redcross.org. Ayan po. At yung unang website po na lalabas sa inyong Google browser, e-CIF-Philippine Red Cross. I-click po yan. At ito po. At mapupunta po kayo sa page na ito. Kapag medyo mabagal, yung nasa itaas po yung 3 bar sign sa kanang itaas, i-click nyo po yun. At punta po kayo dito sa register. Ayan, i-click nyo po yung register. So, ayan, e-CIF arriving passengers. So, dito po sa baba, yung personal information po, ito po yung kailangan nating i-fill out. Ayan, so medyo madami-dami. Kailangan po dito yung personal details nyo, passport, and yung flight details nyo po. Kailangan sundan nyo po ito ng ayos kapag, so halimbawa po, try natin. So dito sa name, email address po, kailangan valid email po kasi ipapadala po sa inyo yung QR code po na gagamitin natin pagdating sa airport ng Pilipinas. So last name, ilagay nyo po dyan first name, middle name, nationality. So Philippines, kailangan nyo pong sundan ng tama. So ito po, kung makikita nyo yung drop down arrow, i-click nyo po yan, and then dito po sa birthday, i-click nyo po yung yung calendar sign dun. Kasi po, sorry nalagay ko, kasi pag nag-type lang po kayo dyan, hindi po i-accept nakailang ulit ako. So kailangan nyo po i-click itong sign na to, calendar sign. Ayan po. So yan siya. Tapos yung year, kung makikita nyo po sa pinakataas nitong calendar na to, ayan po. I-click nyo lang po yun para lumabas yung year. Kasi kung iisa-isa nyo po yun, matatagalan kayo. Ayan, i-click nyo po dyan. Pili po kayo ng year. Ayan. Kapag okay na, okay. And then, sa
PhilHealth number po, kailangan. Status nyo, single, married, widow, annulled, separated, or hindi naaangkop. Babae o lalaki. Ayan, email address po. Kailangan yung active email nyo po. Kasi ipapadala po dyan yung iyong QR code. Phone number. Dito po sa phone number nyo, kailangan yung active po. Kung pwede po kung wala po kayong Pinas number, yung kamag-anak nyo na lang po or kapamilya sa Pilipinas. Ayan, may nakalagay naman po dyan kung who own the cellphone number. So, kung kapamilya, ilagay nyo po dyan. Kung ikaw yan, ikaw yan. So, ang gamitin nyo po is, kapag lumabas na kayo sa bansa, yung number na yun is active pa ba? So, ayun po. So, province, ilagay nyo po dyan. City, barangay, ayan. So, emergency contact. So, sino po yung emergency contact nyo sa Pilipinas? Employment information. So, ayan po. Occupation. Ano ba trabaho mo? Work industry. Country of employment. So, yan. Sa travel history naman po, kailangan nyo po sundan. Ito pong, so, halimbawa po dito, hindi po kayo basta-basta magta-type lang dyan ng month, date, and year. So, kailangan nyo pong pindutin itong calendars icon na po yun. Ayan. So, ganito po yung lalabas. Kasi kapag hindi nyo po yun sinundan, hindi po magpa-process. So, mag-fail po yung iyong ayan. So, date of departure. Sundan nyo lang po. Click mo yan ulit. Ayan. And then, port of departure, exit country. So, ito po, saan country ka manggagaling. And then, port of departure, exit city. So, ilagay nyo po dito yung airport na lang kung saan po kayo manggagaling. How will you arrive, air or sea? So, kung aeroplano ka, air. Kung sa dagat, sea. Flight vessel or vessel number. So, dito po yung flight number po ng inyong flight. And then, purpose of travel. Ano ba? OWW information. Are you an overseas Filipino worker? So, ilagay nyo po yes kung yes. Exposure history. Have you been exposed to unknown COVID-19 case? So, yes. If yes, no. If no. Clinical information. Nakaramdam po ba kayo? Or mayroon ba kayong previous bago po yung inyong lipad? Nagkaroon ba kayo ng fever cup? So, ilagay nyo lang po dyan. Kung hindi, leave it blank. Current and previous condition or illness, yes or no. Pregnant, yes or no. Identification passport number. Ayan. And then, so, dito naman po sa mag-upload po kayo, upload identification. So, ilalagay nyo po dito yung passport photo nyo. Ayan. So, ganyang size lang po. Yung front lang ng inyong passport. And then, additional information, do you consent to be contacted for blood donation? No na lang po, 'di ba? Do you consent to no na lang po ang ilagay niyo diyan. So kapag nakita, so hanggang diyan na lang po 'yan. So kapag nakita niyo po yung submit button na nakaganyan siya, ibig sabihin may problema po yung inyong details na inilagay. Balikan niyo po. Kapag nag-red po siya, ibig sabihin hindi po successful yung may mali po sa inilagay nyo. Mag-gray po yan lahat kapag okay or tanggap po ng system yung details na nilagay nyo. So, ganyan, pag mga red pa po yan, ibig sabihin mali. Mag-ano po yan, mag-gray or black lahat kapag okay po lahat. And then, so, dito sa submit button, I think mag-blue to. Sa kanya lang po siya masasubmit. Ayan, guys. So, yun lamang po. After nyan, marireceive nyo na po siguro after an hour or hours maybe. Marireceive nyo po yung QR code na ipapadala po sa email address na inilagay nyo po dito sa inyong details. Okay po. And then, so, i-ano nyo po yun, punta tayo dun sa aking email. I-ano nyo po siya. tawag dito, i-screenshot nyo lang po. Yes, ayan.
So, yun lamang po in this video guys. Please magdala po ng ballpen kasi kailangan po natin yun. Ang dami natin kailangan fill upan po sa airport bago tayo makalabas. And magdala po ng ballpen para hindi po matagalan yung inyong proseso. So, yun lamang guys in this video. Thank you so much. At sa mga papauwi ng bansa, welcome back sa ating country. Medyo mahirap yung sitwasyon pero siguro uuwi ka ng masaya. Katulad ko. And thank you and I'll see you next time guys. Bye! So, yun lang guys. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, inaanihan kita. Click yung subscribe button at isama mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod kang video. Thank you so much. I'll see you next time. Bye!